Hello my loves! Welcome back to my YouTube channel. I am Kristel and for now, tuturuan ko kayo kung paano maglagay o magpalit ng thumbnails at i-on ang comment section. As a new YouTuber, marami pa tayong hindi nalalaman sa mundo ng YouTube. Kaya ngayon, ituturo ko sa inyo ang ilan sa mga katanungan ko noon na pinanood ko din sa mga YouTube tutorials at isi-share ko sa inyo ngayon. So please, bear with me until the end of this video para masundan ninyo ang mga steps na ibibigay ko. 1, 2, 3, funky. My darling, I love you, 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 I love you. Hey guys, it is important to make your thumbnails as engaging as possible to tell what the video will be about kasi YouTube is primarily a visual platform where people watch videos and viewers will look at the thumbnails before they read the title of your video. Kung kayo din naman o kahit na nga ako, yung thumbnails muna yung tinititigan ko bago ko i-click yung video. So ayun na nga, let's proceed to the tutorial. So now, in order to put the thumbnails and on the comment section, we have to download YouTube Studio on Google Play Store. So ayan, na-download ko na siya agad and almost a month ko na siyang ginagamit. Ayun. So now, i-open muna natin ang YouTube. Ayan. Dalawa pa lang ang videos ko dito kasi most of them are naka-private. At ito ang gagawin nating examples. Papalitan natin ang thumbnails para mas magmukhang kainganyo naman. Charot. Disclaimer lang po, hindi po ako expert. Kaya expect nyo na po na hindi po ganun kagandahan ang gawa ko. Okay, now let's go to YouTube Studio. Kung makikita natin, meron siyang analytics wherein dito natin makikita or ma-monitor yung watch time, watch hours natin, yung views kung tumaas ba or bumaba, yung subscribers natin kung may dumagdag. Ayan. As in, monitored siya ng YouTube Studio. Dito rin makikita yung mga private videos ko and mga trials ko before. Ito na nga, maglalagay na tayo ng thumbnail sa ating videos. So, ang gagawin natin is click lang natin yung videos na paglalagyan natin ng thumbnail. And kung makikita nyo at the top right of the corner, meron ditong YouTube button, share button, and edit button. Dito sinasagawa yung mga editing ng titles, descriptions, etc. As you can see, meron ditong edit button ulit sa left side at click lang natin ito. At eto na. Meron ditong thumbnail na provide ng studio na pagpipilian natin. So, if hindi mo ito gusto or wala kang napupusuan dito sa mga choices, you can customize naman. Open gallery lang tayo at ito yung napili kong thumbnail. I recommend na sa PixArt kayo gumawa ng thumbnail nyo kasi marami doong suggestions, template na pwede nyong gamitin or mga designs. So ayan, adjust lang natin and then save. That's it. Simple lang. Gagawin din natin ito sa isa pa. So now, let's proceed to paano on ang comment section. Punta tayo dito sa advanced settings at hanapin natin yung allow comments. Saying, love it if you wanna
And that's it. Hope you like our tutorials for today, guys. Thank you for watching and have a great day. Stay safe.